yours was just suspicion. Yeah? Kay Michael Yang, yours was just suspicion merely because he is a Chinese. Yeah. Sorry for making that kind of profiling. Kasi noon, nagdududa ako ng Chinese, tapos involved in Chinese pagpasok ng duga. Sorry for all the Chinese na pinoprofile natin. Pero di bali na yung yung cautious ka palagi, yung utak mo palaging gumagana, kaysa naman may sahan ka patakatanga ka. Pero na pala nakalapit dyan sa yung mayor, pero na pala nakalapit sa presidente mo na involved sa ganun. Kaya we have to protect the president, di ba? At hindi natin basta-basta napabayaan na may makadikit sa kanya na kanyang gago, masisira siya. So yun talagang, at saka matagal na, ulitin ko, matagal na niya instruction sa akin yan, nung mayor pa siya sa Davao. Kapag meron kayo na-confirm na involved sa droga, yung mga tao na kaibigan ko man, aligid-aligid sa akin, kahit na close relative ko, kahit na anak ko pa, na involved sa droga, upakan mo, huwag ka mag-isip.